appropriate and reflected pulling the amendment. I have to ask you to withdraw that. I can't, because this person Senator Thorpe, I would just warn you at this point, sexually assaulted me. Senator Thorpe. Senator Van immediately denied the allegations. I utterly reject that statement, that disgusting statement, outright. The matter has been referred to the Senate President. Two First Nations women, Karina Lester and June Lennon, say they are still affected by the fallout from British nuclear tests on their country 70 years later. The pair are part of a delegation of atomic survivors and relatives, which includes veterans, visiting Canberra to call on the government to sign an international treaty to ban nuclear weapons. Miss Lester, a Yankuni Jajara Anangu woman from northwest South Australia, says the community still sees the craters and the scars that were left by weapons tests, both at Emu Field and also at Maralinga, Jaruja. The parliamentary findings of the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons heard from the delegation today. Turning overseas, former US President Donald Trump has faced court this morning and pleaded not guilty to the 37 charges against him. Mr. Trump told a rally in New Jersey he had every right to retain the highly classified documents and insists he's the victim of a political witch hunt. More importantly, it's a political persecution like something straight out of a fascist or communist nation. An 18-year-old army trainee has shot 3 fellow soldiers at a firing range on a Japanese army base, killing 2 of them. Local authorities say the suspect was arrested on suspicion of attempted murder at the scene in central Japan. And New Zealand may slip into a technical recession this week as the country battles COVID-19 headwinds and recovery from natural disasters. Economists are tipping a second consecutive fall in economic output when the country's gross domestic product numbers are released tomorrow. However, both the Reserve Bank of New Zealand and Treasury believe a recession will be avoided. Turning to sport, Richmond are appealing the 3-match ban handed to forward Ryan Mansell for a high bump that concussed Fremantle's James H. The players ran from opposite directions to contest a loose ball before colliding. The Tigers confirmed today they would be appealing the verdict given from last night's tribunal hearing. Listen to National Radio News on demand with the Community Radio Plus app from your preferred app store. National Radio News, produced by Charles Sturt University, the Community Radio Network, and supported by the Community Broadcasting Foundation. Para mabigyan ng magandang simula sa buhay ang mga anak natin, nagbibigay ang pamahalaan ng Victoria ng libreng kindergarten na lumilikha ng libo-libong bagong trabaho sa pagtuturo sa buong estado. Mag-aral kung paano magturo sa kindergarten at maaari kang makatanggap ng hanggang $34,000 suportang pinansyal. Ngayon na ang tamang panahon para mag-aral at magkaroon ng karera sa maagang edukasyon ng mga bata. Alamin ang higit pa sa vic.gov.au/kinder. Magandang simula, magandang buhay. Otorisado ng pamahalaan ng Victoria, Melbourne. Sponsoring Gippsland FM. Nakikipag-usap ang Australia tungkol sa voice referendum na gaganapin sa huling bahagi ng taong ito. Kaya tungkol saan ito? Tungkol ito kung dapat ba nating palitan ang konstitusyon para kilalanin ang First Peoples ng Australia sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang Aboriginal and Torres Strait Islander voice. Ang voice ay magiging permanenteng lupon para sa mga tao ng First Nations. Ito ay magbibigay ng independyenteng payo sa parlamento at gobyerno sa mga bagay na nakakaapekto sa kanilang buhay. Humanda para sa pag-uusap, kumuha ng kaalaman sa voice.gov.au/Tagalog. Pinahintulutan ng gobyerno ng Australia, Canberra. Sponsoring Gippsland FM. The following program will be predominantly broadcast in a non-English speaking language. English language speaking programming will resume at 8 p.m. This ethnic program receives financial support from the Commonwealth Government through the Community Broadcasting Foundation. All ethnic programs on Gippsland FM receive this support, and the station is pleased to acknowledge the long-standing commitment of the CBF in assisting ethnic broadcasting in Gippsland. Gippsland FM. Our Filipino radio program acknowledges the traditional custodians of the land in which we meet and work. We wish to pay our respects to the elders past, present, and emerging. We acknowledge the important role all Aboriginal and Torres Strait Islander people continue to play within Australia and our community. Gippsland FM 104.7 Filipino radio program broadcasting production, serving and keeping our Filipino community informed for 24 years in Gippsland, Australia, and worldwide. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil kayo po, Panginoon, ang susi
sa lahat ng mga problema sa mundong ito. Panginoon, kami po'y naniniwala na malapit na po ang katapusan ng aming mundo. Malapit na po, Panginoon, dahil hindi na po nagiging mas ligtas ang aming mundo. Ngunit wala po kaming ibang pupuntahan na kaligtasan kundi sa aming Panginoong Hesukristo. Tulungan kami at patatagin, Panginoon, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Gippsland FM. Pastulan, ang pahingahan ko'y payapang batisan, hatid sa kaluluwa ay kaginhawahan, sa tumpak na landas, siyang patnubay, ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa ko, lubos. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa ko, lubos. Madilim na lambak man ang tatahakin ko, wala akong sindak, siya'y kasama ko, ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko, tangan niyang pamalo, siglat ang bulan ko. Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa ko, lubos. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa ko. Gippsland FM. Good evening. Welcome po sa another edition natin ng ating Filipino radio program dito po sa Gippsland FM. Pre-recorded program po tayo ngayong gabi, kaya pasensya na po, wala po tayo sa studio. Together po with Kuya Fred Jobber. Take it away, Kuya Fred. Gandang gabi po. Good evening mga Dabarkads at Kabarangay dyan sa Gippsland area. Mabuhay kayo at welcome sa aming pagtatanghal ni Ate G ng program. Yes, marami pong salamat. And tonight, kasama natin ang ating mga YT listeners at ating FB listeners at ang mga kababayan at kapamilya natin worldwide. Ang mga OFW natin, mga dakilang kabayan natin sa buong mundo. Magandang gabi po sa inyo. At ngayong gabi po, sana ma-enjoy ninyo ang aming programa at kami magbibigay sa inyo ng konting balita at informasyon tungkol sa mga pangyayaring ganap sa ating bayang Pinas. Sa pagtulong po sa atin ng mga batikan natin mga news resources at ang ating mahal na Dr. Willie Ong at syempre kasama natin ng gabay kapalaran at gabay espiritual ng sa iyong araw at syempre
ang ating usapang Tito Manny. Lahat yan po ay maririnig ninyo dito lang po sa Gippsland FM 104.7. Di ba po, Kuya? Ayos. Okay, stick around and of course we'll be right back. Enjoy and happy listening. Thank you. Ayos. Magandang gabi mga Double Cabs Kabarangay, Double Cabs G, mga binatid po inyong Kabarangay Chairman Fred Boder na nag-imbita sa inyo dito po sa Gippsland FM 104.7 Filipino Radio. Okay, dumako na po tayo sa ating NEMBC multi-language national media news. Ito na po ang ating Ate Liz Honey mula ng NEMBC studio. At ito po ang Tagalog Victoria News. Ate Liz Honey, maraming salamat. Maligayang bati sa pinakahuling mga balita sa komunidad mula sa NMBC Media. Ako po si Liz Honey. Ni Philip Lowe na magbahagi ng bahay sa panahon ng crisis. Tumututol ang mga Australiano sa mungkahi ng gobernador ng Reserve Bank na dapat magkaroon ng ka-roommate ang mga tao upang matugunan ang crisis sa pabahay. Sinabi ni Lowe sa isang pagdinig sa Senado na maaaring maibsan ang crisis sa pabahay sa harap ng patuloy ng pagtaas ng upa at halaga ng mga bahay. Kung titignan ng mga tao ang pagbahagi ng bahay bilang isang solusyon, sinisisi ni Mr. Lowe ang pandemya sa mas bilang ng mga taong nagsasama-sama sa mga tahanan sa Australia. Isang pagbabago na hindi tugma sa malawakang tinanggap na kakulangan ng mga property. May malalaking pagsalungat sa pahayag na ito. Tinatawag itong hindi konektado sa realidad. Sinabi ng Tenants Union ng New South Wales na hindi nakuha ni Lowe ang punto ng crisis sa pabahay sa kanyang payo at na ang pananagutan para sa crisis ay nasa pamalaan. Babala sa bushfire sa panahon ng taglamig. Ang mga bahagi ng inland New South Wales at gitnang Australia ay nakaharap sa mas mataas na panganib ng bushfire sa panahon ng taglamig dahil sa mga inaasahang mas mainit kaysa karaniwang temperatura sa buong bansa. Ayon sa Australasian Fire Authorities Council, ang Australia ay nagbabalik sa normal ng pagkatapos ng isang taon ng mas maraming pag-ulan mula sa La Nina at negatibong Indian dipole events. Gayunpaman, nagpapahiwati ang mga modelo ng klima na maaring magkaroon ng pagbabago patungo sa mga kondisyon ng El Niño sa mga susunod na buwan. Inaasahan mas mainit kaysa karaniwang ang taglamig matapos na ang timog at gitnang Australia ay nakaranas din ng mga temperatura na mas mataas kaysa karaniwang noong taglagas. Sinabi ng isang espesyalista sa bushfire mula sa council, si Simon Hemstra, na magdudulot ang pagtataya ng iba't ibang uri ng panganib ng bushfire sa buong Australia sa panahon ng taglamig. Ang paghihintay sa whitelist ng childcare ay nagdudulot ng pagkaantala sa pagbabalik ng mga magulang sa trabaho. Ayon sa Australian Competition and Consumer Commission, maraming pamilya ang nahihirapan sa mga mataas na bayarin para sa mga serbisyong pang-childcare. Ito ay bago ang paglalabas ng interim report tungkol sa sector ng childcare sa bansa. Hiniling ng ACCC na mas maraming magulang ang ibahagi ang kanilang karanasan sa childcare sa Consumer Watchdog bago matapos at pagtanggap ng mga sulat sa katapusan ng linggo. Sinabi ni Chair ng Commission na si Gina Cass Gottlieb na higit sa 2,000 pamilya na ang sumali at may mga magkakatulad na kwento na lumalabas. Sinabi ng mga magulang na madalas silang kailangang sumali sa whitelist para sa childcare services higit isang taon bago pa isilang ang isang bata. Ang kakulangan ng mga lugar sa childcare ay nagpilit sa maraming magulang na ipagpaliban ang pagbabalik nila sa trabaho o bawasan ang kanilang oras ng pagtatrabaho. Pagtaas ng mga kaso ng COVID. Lumalaki ang bilang ng mga kaso ng COVID sa Victoria. Magkakasama, maipapangalaga natin ang mga taong may mataas na panganib na magkasakit ng malubha sa ating komunidad dahil sa COVID. Hinahamon ng Department of Health na sundin ang ilang simpleng hakbang upang maprotektahan ang sarili at ang iyong mga mahal sa buhay. Kumuha ng iyong booster vaccine para sa 2023 sa iyong lokal na parmasya o doktor. Magpa-COVID test kung mayroon kang anumang
sintomas ng sipon. Kung may COVID ka, manatili sa bahay ng hindi baba sa 5 araw at hanggang sa wala kang sintomas. Magsuot ng maskara upang maprotektahan ang sarili at ang iba, lalo na sa loob ng mga lugar na may ibang tao o sa mga siksikang lugar. Magkita sa labas kasama ang pamilya at mga kaibigan o buksan ang mga bintana upang makapasok ang sariwang hangin. Kausapin ang inyong doktor tungkol sa mga oral antiviral na gamot laban sa COVID. Kung may COVID ka at kwalipikado ka, mahalagang simulan ito sa lalong madaling panahon upang maibisan ang panganib na magkasakit ng malubha. Pinahintulutan sa Department of Health, 50 Lonsdale Street, Melbourne. Magpasok ng sariwang hangin. Dahil ang COVID ay patuloy na bahagi ng ating buhay, may mga simpleng bagay na magagawa natin upang mabawasan ang pagkalat ng virus. Isang madaling paraan upang mabawasan ang pagkalat ng COVID ay ang pagbukas ng mga pinto at bintana. Ang pagpasok ng sariwang hangin sa iyong tahanan o opisina ay magpapababa ng virus sa hangin at magpapabawas ng iyong posibilidad na mahawa sa COVID. Sa mga mas malamig na buwan, maaari mong buksan ang mga bintana at mga espasyo sa loob ng 10 minuto bawat oras upang hindi ka magkasakit sa sobrang lamig. Isipin na magkita sa labas kung plano mong makipagkita sa pamilya o mga kaibigan. Magpatuloy tayong magtulungan upang maprotektahan ang mga mahihina at mga miyembro ng ating komunidad na labis na magkasakit. Ito ay handog ng Department of Health Victoria. Ako po si Liz Honey. Samahan niyo akong muli sa susunod para sa marami pang mga balita. Lagi tayong manatiling ligtas. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng National Ethnic and Multicultural Broadcasters Council. Gippsland FM. Hi, good evening. This is Ron Javier from Osaka, Japan. You're listening Gippsland FM 104.7 Filipino radio program. Kasalanan ba ng pusong magmahal? Akala ko ay magtatagal. Nawalan na ng saysay ating pangarap. Mga pangako'y di mo